Pakita ko sa inyo gaano kalakas yung isang bulldozer. Pumulak siya ng lupa. Kalakas talaga. Sakay lang ko, patong lang ko sa atop. Tugil patulak ko kayo. Yan o, yan. Karena ba, padusok ka na o. Wala nun. Pusga na kayo sa pwesto, no? Kapag bulldozer, no? Pusga nga kayo bulldozer. Laong naman na kayong load niya o. Nasa mga ano na, 50 centimetro. Thank you po mga guys sa inyong panonood. God bless.